Magandang araw, JIP. Inaanyayaan ko kayo na tumingin sa screen para muling makita ang gabunan hoodie at t-shirt natin. Nariyan din ang size guide para sa mga nagtatanong. Simple at maganda. 5-star quality. Yan ang ratings natin sa Shopee. JIP, kung sakaling ikaw yung tao, simple pero gusto may dating yung suot. Nariyan ang link sa comment section. One click away, nasa'yo na ang damit. Habol na kayo, JIP, para maisama ko kaagad sa paparating nating shipping. Maraming salamat. Simulan na natin ang kwento. May gagawin ako, pero hindi pantok. Hindi yun yung dala ko sa ngayon eh. At saka, ibabalik lang sa akin ang pantok ng walang katapusan kapag inulit ko pa. Nakikita mo ba yung mga bakas na yan? Bakas yan ng mga aswang. Sa puno ng nyog hanggang doon sa unahan. Wika ni Hutal at tinuro niya ang mga tuklap sa puno. Mga nakahawing damo at mga kalmot. Bakas ito ng mga aswang at dagdag pa ni Hutal. Nangangamba siya dahil baka ang mga aswang at yung taong kalaban ni Buloy ay iisa lang. Paano ba naman kasi? Sinubukan niya itong pantukin. Nakakuha siya ng kaperasong buhok na ginamit niya sa proseso. Ngunit hindi tinablan. Kaparehong resulta. Nagpapalitan lang sila ng pagpaltok at batuhan ng tigalpo. Ang problema, hindi niya matukoy kung sino ang mga ito dahil malakas ang mga sabulag. Huhulihin niya ang mga aswang gamit ang mga bakas. Susundan niya kung saan ito papunta at kapag natunto ng bahay, lalagyan niya ng sumpa ang lugar. Panibagong katanungan ang pumasok sa isip ng binata. Wala siyang ideya sa mga sumpa na pinagsasabi ni Hutal. At kung may sumpaman, paano ito gagawin? Sinundan niya si Hutal. Naglakad ito ng diretsyo papunta sa masukal na lugar. Tumawid pa sila sa maliit na sapa at doon nakikita na habang tumatagal, mas bumabagal ang lakad ni Hutal. Parang masuring pinakikiramdaman ng bawat hakbang. Ilang sandali pa huminto ng lakad si Hutal. May kung anong kinuha sa bag. Dalawang patpat na ang haba ay tag-iisang dangkal. Matulis ang dulo at itinarak ito sa magkabilang banda sa hinalang bakas. Oh, eh anong gagawin mo? Tanong ni Abu. Binabasag ko lang ang teritoryo. Kung sakaling lumampas dito ang aswang, wala na siyang kakayahang gamitin pa ang anyo. Magiging normal na tao lang na labis nilang ikakagulat. Basta, marami pa akong gagawin. Wika ni Hutal at dagdag pa nito. Ang tinanim niya ay sumpa sa patpat. Marami itong pamamaraan. Pwedeng sakit o hindi kaya naman patibong. Ang bawat patpat, kargado ng malakas na orasyon. Kung iisipin ay parang normal lang, ngunit delikado para sa may mga katangian kagaya ng aswang. Magtatanong sana si Abu kung anong orasyon ang ginamit ni Hutal, pero alam niyang hindi ito ang tamang pagkakataon, kaya naman pinagpaliban niya muna. Hinayaan niyang gawin ni Hutal ang gusto. Teka lang, di ba nga ang nakalaban niyo ang aswang at wala kayo nagawa kung hindi tumakas? Etong plano mo ngayon, aantayin natin ang mga aswang na lumampas dito para hindi magamit ang katangian? Tanong ng binata. Ganun na nga, dehado kami. Kaya ngayon ito ang naisip kong paraan.
Pero hindi natin naantayin dito ang mga aswang. Papasukin muna natin ang lugar. Tataniman ko muna ng sumpa at kapag nakuha natin ang atensyon, papasunodin natin sila sa patibong. Tugon ni Hotal. Kinabahan na si Abu ng mga sandaling ito. Isang mahirap na bisyon pala ang kanilang gagawin. Papasok sila sa pugad ng kalaban at walang kasiguraduhan ang sitwasyon. Ngunit magpasa ganun pa man, sumugal si Abu kahit mapanganib. Sumunod siya ng lakad kay Hotal hanggang sa biglang nagbago ang tono ng mukha ng kaibigan. Parang nabalisa ito. At pagkatapos nagalit, nagbitaw pa ito ng mabigat na salita. Anak ng put na! Sinasabi ko na nga ba eh. Iisa lang ang mga aswang at kalaban ni Buloy. Nakikita mo ba yung bahay sa unahan? Diyan papunta ang mga bakas. Diyan din kami pumunta ni Buloy nung sinubukan namin makipagkasundo. Uwi ka ni Hotal. Pinakalma ito ni Abu at sinabi, hindi imposible dahil magkakasunod ang pagtambang sa kanila at maaaring yung dalawang tao na may patalim, yun din ang mga aswang. Dinukot ni Abu ang sinturon sa bag at sinabi, lalabanan ito ng pisikal at kahit anong mangyari, hindi na aatras ang binata. Nang makita naman ni Hotal ang gamit ng binata, ganun na lamang ang pagkagulat nito. Ano? Pwede bang mahawakan? Paano ka nagkaroon nito? Tama, pangpatay nga to ng aswang. Tatlong bituin ang ulo ng sinturon. Literal na panglaban nga at ang lakas ng karga. Wika ni Hotal. Tega, eh, sprocket lang to pero gawa sa tanso. Ang sabi ni Hotal, nagkakamali si Abu. Hindi ba niya napapansin ang kurba? Nagmumukha talagang sprocket dahil tatlong bituin ang magkakadikit. Ang bituin ng tatlong hari sa pagkabuhay ni Jesus. Wala ka bang alam na gamit yan sa kanan? Kaya pala bigla na lang gumaan ang pakiramdam ko sa'yo nung bumalik ka mula sa manhuyod. May gamit ka na sa kanan. Ngayon nakukuha ko na. May kaalaman ka, pero pinagmumukha mo kong ewan. Hindi bale, hayaan kita dahil natural naman kapag hindi ka nagtitiwala sa isang tao. Itatago mo talaga ang mga lihim mo. Ayos lang yan. Mabuti din yung ginagawa mo. Wala ka dapat pagkatiwalaan. Halika na! Hindi na nagsalita pa si Abu. Nagtataka dahil may alam pala si Hotal patungkol sa gamit. Samantalang siya ay wala pa. Sumunod muli ito ng lakad kay Hotal. Hanggang sa tuluyang makarating ilang distansya mula sa bahay. Nasa bandang likod sila. Pansin niyang may tao naman doon sa bahay pero hindi sila nararamdaman. Napakapayapa kahit biyasa ang nakatira. Dapat malalaman na ng mga ito na naroon sila sa paligid. Nagsaboy ng kung ano si Hotal sa lupa. Malaalikabok at may kakaibang baho. Parang gaas na halong lana. Napakasakit sa ilong. Nagtanong si Abu na kailan ba matatapos ang ginagawa ni Hotal dahil baka may makakita sa kanila. Nilalagyan ko lang para hindi sila makagalaw. Kagaya ng ginawa kong patibong. Hindi nila magagamit ang anyong aswang. At kung sakali mang dumating na sila at mapalaban, angat tayo sa kanila. Hindi na kailangan ng sumpa. Harapin na lang natin para hindi na tumagal pa. Huwag kang mag-alala dahil wala pa sila sa bahay. Ang nandyan lang yung matanda,
pero wala namang kakayahan. At saka, walang makakapansin sa atin dahil salungat ang liwanag mula sa bahay. Uwi ka ni Hotel. Nagmungkahi na ito na puntahan ang mismong tahanan at doon nila ang tayin ng kalaban. Napailing na lang si Abu dahil kung ano-ano ang pumapasok sa isip ni Hotel. Maraming sinasabing plano pero pagdating, iba naman ang gagawin. Pumunta na sila sa bukana ng bahay. Lumabas pa yung matandang lalaki at nagtanong kung ano ang sadya nila. Tapos nung makilala si Hotel, kitang-kita ang pagkagulat ng matanda. Napalunok ito ng laway habang nakahawak sa pintuan. Makikipag-usap lang sana uli. Hindi na maganda yung nangyayari. Kapwa mga mangkukulam ang nagbabangayan. Huwag po kayong mag-alala. Wala pong mangyayaring masama. Pwede po bang maupo kami sa beranda? Tanong ni Hotel. Tumango naman ang matanda at ilang sandali pa ay pinagsarahan sila ng pintuan. Habang si Abu naman ay balisana, panay tanaw sa bawat madilim na bahagi at kitang-kita ang takot. Mahigpit na nakapalupot sa kanang kamay ang sinturon. Ngunit si Hotel, kalmado lang ang itsura. Kaunting detalye upang maipaliwanag ang itsura ng lugar. Napapalibutan ito ng mga puno ng nyog at saging. May kalakihan ng bahay pero isang palapag na gawa sa simento. May beranda sa labas kung saan nakatambay ang dalawa. Ilang sandali pa, biglang umalinsangan ang lugar. Sumenya si Hotel na nariyan na ang kalaban sa paligid at ihanda na ni Abu ang sarili. Hindi nagsalita si Abu hanggang sa may tao silang nakita sa unahan, nakatayo lang at nakatingin sa kanila. Parang kilala ito ni Hotel dahil kinakawayan pa niya at sinabing kanina pa sila nag-aantay. Marahang lumapit yung tao at dito niya napagtanto na isa pala itong lalaki na may kakisigan ang katawan. Nakaubad pang itaas. Sinabi nitong wala silang pahintulot na pumunta sa kanilang tahanan. Alam naman ni Hotel na meron silang bangayan at bakit nagkaroon pa ng lakas ng loob na magpakita. Sumagot si Hotel na wala silang ibang sadya kung hindi makipag-usap muli. Kapag hindi nagkasundo, mapapasabak na sila sa totoong inkwentro. Natawa yung lalaki. Sinabihan si Hotel na nababaliw na ito. Hindi ba nila kilala ang kinakalaban at ganun na lang katapang na magbanta? Gusto mo bang ipakain ko sa iyo mga sinabi mo? Nasa poder ka namin at alam mong hindi gagana ang orasyon mo. Uwi ka ng lalaki. Alam ko, pero alam mo rin bang napagandaan ko na ang lahat? Sa tingin mo, magpapakita ba ako kung hindi totoo yung mga sinasabi ko? Nga pala, palabasin mo na yung mga kasama mo. Hindi mo sila may tatago sa akin. Uwi ka ni Hotel. Kumunot ang mukha ng lalaki. Samantalang si Abu ay nagtataka. Hanggang sa may lumabas na dalawa pang tao doon sa sagingan. Isang babae at isang lalaki na parang sobrang tanda. Mas matanda pang tignan kumpara sa matandang sumalubong sa kanila. Pasimpleng sinabi ni Hotel kay Abu na yung babae ang nakausap nila noong nakipagkasundo. Ang nasa harapan at ang isa pa, ito naman yung tumambang sa kanila. Dagdag pa ni Hotel, sa oras na may gawing itong hindi kaaya-aya,
Hatawin agad ni Abu gamit ng sinturon. Hindi nagsalita si Abu. Seryoso lang at kitang-kita na handa na sa anumang engkwentro. Umakyat na sa beranda yung lalaki. Tinawag ang matanda sa loob. Pinapapatay ang ilaw sa beranda. Hanggang yung isang matanda na nasa gilid ng sagingan. Si Luisto na kapatid ng matandang lalaki sa loob. Matagal na kitang kilala. Balita ko, biyasa ka. Pero umubra ba ng makalaban mo kami? Nagdala ka pa ng alipores. Ano yan? Gusto mong isama sa pagkamatay mo? Wika nito. Parang hihiwalay na ang kaluluwa ni Abu sa tindi ng tensyon. Hanggang sa bigla na lang namatay ang ilaw sa beranda. Tumabi ng upo yung lalaki kay Abu. May kaunting liwanag dahil bukas naman ang ilaw sa kanto ng bahay. Yung dalawa sa ibaba, nanatili sa pwesto. Wala silang kibuan. Lumalala na ang tensyon ng mga sandaling ito. Nag-iintayan kung sino ang unang kikilos upang magsimula na ang laban. Subukan niyong magkamali ng galaw. Hindi ako magdadalawang isip na patayin kayo. Wika ni Abu sabay hampas ng sinturon sa sahig. Sa paanan mismo ng lalaki at tumayo ang binata. Makikita naman nila na tila nanigas yung lalaki. Yung mga mata, nanlalaki habang nakatitig kay Abu. Sa oras na tamaan ka ng hawak ng binatang yan, malala pa sa buntot ng pagi ang pinsala. Siguro, ipagpalagay na lang natin sa pinakamahinang hampas, lumpo ang aabutin nyo. Nararamdaman nyo na ba? Oh, dyan lang kayo sa baba. Huwag kayong kumilos. Huwag na huwag kayong magkakamaling kumilos. Wika ni Hutal. Hindi na nakapagsalita yung lalaki. Hanggang sa tinanong ni Hutal ang mga pangalan nito. Dito na tumayo yung lalaki at halatang ilag kay Abu. Gumilid pa ito sa dingding. Hanggang sa tumayo malapit sa hagdan ng beranda. Nagpakilala ito bilang Roy. Yung babae naman ay ang asawa niyang si Elizabeth. Samantalang yung matanda sa tabi ng saging ay si Luisto. Kapatid ng tatay nila na nasa loob ng bahay at nagpatay ng ilaw. O bakit parang natakot ka? Nababahag ka sa dalawa. Nasa poder natin yan. Kahit may dala pang pangpuksa, walang silbi ang dala nila. Wika ni Luisto. Mali. Nasa poder nga. Pero hindi gumagana ang orasyon ko. Hindi ko alam. Iba ang nararamdaman ko sa kanila. Hindi ko to inaasahan. Wika ni Roy. Simpleng orasyon lang ang nilagay ko para hindi kayo makagalaw. Para tabla tayo. Walang gagana ang orasyon. Pero ang gamit ng kaibigan ko, hindi maharangan ng anumang galing sa kaliwa. Ano? Makikipagsundo ka ba o hindi? Gusto ko na sanang putulin ang alita na to. Ayoko nang may madamay pa eh. Wika ni Hutal. Hindi nagsalita si Roy. Samantala, hindi naman nakapagpigil ang matanda doon sa ibaba. Lumapit ito at inablot si Hutal kaya nalaglag sa beranda. Mabilis namang nilundagan ni Abu yung matanda at hinampas ng sinturon.
Tumama ang sinturon sa balikat ng matanda. Dumaing ng malakas. Natumba. Nagpagulong-gulong sa lupa habang namimilipit sa sakit. Hindi na ito makatayo. Umuusok pa ang balikat at nangangamoy sunog na laman. Sino ba namang aswang ang hindi masusunog sa sinturon ng tatlong hari? Hindi ko na uulitin pa ang sinabi ko. Isang minuto lang ang itatagal ng palugit. Wika ni Hutal. Sandali lang. Oo, makikipagkasundo na kami. Elizabeth, tanggalin mo na ang pantok sa gamit mo. Huwag ka nang makipagbangayan sa kanya. Siguradong mamamatay tayong lahat. Mungkahi ni Roy sa asawa. Tumango lang si Elizabeth. Ilang sandali pa. Inalalayan ni Roy si Luisto papasok ng bahay. Bumukas na ang ilaw. Sobrang kalmado lang ni Hutal. Kinindatan pa si Abu at sinabing tapos na ang problema. Nag-usap-usap sila sa beranda. Kasama ni Roy ang asawa at nagkasundong wala nang gagawin pang alitan ng tigalpo. Bukas naman ang bawat panig sa iba't ibang opinyon. At sa katunayan, nag-alok pa si Hutal ng alak ngunit tumanggi si Roy dahil hindi sila umiinom. Yung asawa nitong si Elizabeth na nooy sobrang galit. Ngayon ay malumanay na pati ang pagsasalita. Nag-akapan pa. Nagkapatawaran. Ipinagpatuloy ang pag-uusap. Hanggang sa mapansin ni Abu na magkakasundo na ang lahat. Yung bang nadaan na lang sa tawanan ang mga nangyari. Kahit kamuntikan pang magpatayan. Pero si Roy, kitang-kita ang palaging pagtitig kay Abu. Sabihin mo sa akin, may lahi kang bruho, tama? Tanong ni Roy. Hindi nakapagsalita si Abu, habang si Hutal naman. Napatitig kay Roy at kitang-kita ang pagtataka. Ano daw? Bruho? Paano mo naman nasabi? Eh ako nga hindi ko alam eh. Palagi kaming magkasama niyan. Wika ni Hutal. Isang bruho lang ang may gamit ng ganyan. Isang klase ng mangkukulam na ang adikain. Puksain ang mga masasamang mangkukulam. Yang nasa loob ng bag mo, amoy na amoy ko. Pangpantok. Kung yan ang ginamit mo sa bangayan, wala kaming panlaban. Uwi ka ni Roy. Halatang nabalisa si Abu na parang natamaan sa mga tanong ni Roy. Nang mga sandaling ito, tumanggi pa rin ang binata. Ayon sa kanya, wala siyang lahing bruho o kahit manggagaway. Normal lang siya. Hindi na nagsalita pa si Hutal dahil alam niya namang kahit pa ulit-ulit tanungin ang kaibigan, hindi talaga ito magsasabi ng totoo. Hanggang sa nagpaalam na sila upang umalis. Pwede bang tanggalin mo muna ang mga nilagay mo na pangontra? Baka makalimutan mo at mapano kami. Wika ni Roy. Oo naman, tatanggalin ko talaga. Basta tapos na tayo ah. Hayaan nyo na si Buloy. Pag nagkasala uli, ako nang bahala sa kanya. Hindi ko na siya sasantuin. Wika ni Hutal hanggang sa makaalis na ng tuluyan. Samantala, hindi pa rin makapaniwala si Abu sa ginawa niya kanina. Basta na lang niya hinampas ang sinturon na parang hindi natatakot, kahit na aswang pa ang nasa harapan. Maging yung pinsala, hindi niya inaasahan na magiging ganun. Akala niya ay pasalang ang aabutin,
Ngunit nayanig ang buong katawan ng matanda. Alam mo ba kung bakit ang lakas ng loob ko kanina? Hindi dahil sa may ibubuga ko, kung hindi dahil kasama kita. Ramdam na ramdam ko ang kakaibang lakas ng gamit mo. Sige lang, itanggi mo lang na itanggi sa akin ang sekreto mo. Kapag naipit ka balang araw, sasabihin mo din sa akin yan. Ako lang ang makakatulong sa'yo sa oras na subukin ka na ng mabibigat na kalaban. Wika ni Hotal. Tumawa lang ng malakas si Abu at sinabing baliw talaga si Hotal. Akala pa naman niya kakasae siya din naman ang inaasahan. At saka, wala nga diba? Ito lang ako. Si Abu na kaibigan mo at kasama. Ano bang gusto mo? Ipakita ko sa'yo yung laman ng bag ko. Naniniwala ka ba sa sinabi ng aswang na yun? Guys, tanggalin mo na lang yung mga nilagay mo sa paligid ng bahay, pati na din dun sa daanan. Malalim na yung gabi oh. Bukas may pagsasulit pa ako eh. Wika ni Abu. Natawa na lang si Hotal. Lumipas ang ilang araw. Kinamusta ni Abu si Hotal kung may ginawa ba sa kanya ang pamilya nila Roy. Umiling ang kaibigan at sinabing wala. Basag na din ang kontrapantok na ipinako para sa kanya. Magaan na ang pakiramdam. Hindi tulad nung nasa bangayan pa. Sa bawat lakad ko isasama na kita. Kahit tapos ka na sa pag-aaral. Susunduin kita sa inyo. Magkapareha tayo ng gusto at malakas ang ugnayan nating dalawa. Nga pala, napansin ko kagabi yung itim na bungo sa may lamesa. Yun na ba yung pantok na sinasabi ni Roy? Akala mo ha? Naimbestigahan na kita. Uwi ka ni Hotal. Hindi nakapagsalita si Abu. Makikitang nagdadalawang isip ito kung sasagot pa. Hanggang sa nagdahilan na lang ang binata na hindi yun bungo, kung hindi laruan lamang. Ngumiwi ang bibig ni Hotal at umiling. Dito na nainis si Abu. Sa susunod na kulitin pa siya ni Hotal, aalis na siya sa inuupahan. Kaya ganun na lang ang paghingi ng pasensya ni Hotal dahil sobrang seryoso ng mukha ni Abu. Hindi na kailanman siya magtatanong kung anong meron sa binata. Basta wag lang ito magtampo sa kanya. Pero hanggang salita lang si Hotal. Dahil hindi talaga siya mapakali kay Abu. Napaka-misteryoso talaga ng binata para sa kanya. Sumapit na ang bakasyon. Paparating na ang mahal na araw at ng mga sandaling ito. Nasa manhuyod si Abu. Pinaalalahanan siya ng lola na dapat magkarga sa Biyernes Santo. Kagaya ng nakagawian ni Lolo Ibular. Tumango naman ang binata at habang tumatakbo ang araw, hinahanda niya ang mga gamit. Patuloy sa pag-alam sa kung anong meron ang nilalaman ng dalawang libreta. May napapansing kakaiba si Abu sa kanyang lola. Napakaraming sugat nito sa paan na parang galis. Tinanong ni Abu kung bakit nagkaroon ng sugat ang lola. Pero ang sumagot ay ang tatay ng binata. Tinawas nila at nakitang may kumukulam kay Lola Delia. Marahil isa ito sa nakabangga ng lolo noong nabubuhay pa. Gumagante sa pamilya dahil wala na ang matandang bruho. Muli JIP, simple at maganda. Yan ang kayang ibigay sa inyo ng Gabunan hoodie at Gabunan t-shirt.